Nako, ay kiss na mamamel. Wow. Tara, ano natin yung mga kargamiento sa loob. Nagpark na ako dito sa paggawaan ng gulong guys para bukas palitan lahat ng gulong. Ang gani misis, dami na naman no, parang piyesta. Kung ganito misis nyo guys, sabihin yung swerte kayo. Itong tilapia ni misis sa bawal. Guys, magandang gabi. Babalik ang lakay. At nandito na tayo ngayon sa yard, dirt yard. Drinap ko lang itong ating trailer. I-check natin. Alright. Bago ang lahat, temperature lagay natin sa continuous. Ayan. Okay, ay, kalbo talaga. Ngayon, dalhin natin itong mga papeles ko doon sa loob ng company. Doon. Tapos dadalhin ko tong truck ko guys sa ano, sa shop doon sa kung saan magpapapalit tayo ng ano na, gulong na. Sarado na pero tinawagan ko yung shop na yon. Daling ko na doon sa kanilang shop. Bukas balikan natin. Kasi gabi na eh. Hanggang weekend pa naman yun. Hanggang ano lang daw siya. Hanggang alas 4 lang sila. Tayo punta. Dilim na. Okay, so yun, papel. Ito yung sa ano ng vehicle inspection doon sa Idaho. Galing ko ito kasi papakorek ko lahat, papapirma. Pag nakorek lahat itong problema sa truck ko, pipirmahan nila yan. Tapos isubmit ko sa top din. Tapos sila na magbibigay sa ano, sa top. Sa ano, sa police. O doon sa ano, sasubmit nila yan. Lahat ito. Lahat nandito, mga papel ko, dokumento. Guys, tara muna sa loob. Dalhin muna natin itong papel sa loob. Woo! Kambo, naambon ng konti at medyo mahangin. Tapos kita paano makauwi na tayo. Hi. Hey, how's it going? Good, you? Not too bad. Not too bad. For sure, that's the one in there. Paperwork is right here. Okay. Let's go, guys. Thank you, my friend. You're welcome. Where are you going? I'm going to London, Ontario. Oh, okay. Is that your truck, black? Yeah. Okay. Yeah. See you. Yeah, I'm good. You too. Bibiyahe siya. Ang gabi siya. Let's gonna open that thing. Natawagan ko na rin sila misis guys. At papunta na sila doon kasama mga bata. Alright, ito mga may lipa-ripa yung mga papel niya. Tara natin, tara.
Alright guys, malapit na tayo. 3 minutes sa Malwa Tire. Nandun na sigurado sila misis kasi tinext ko sa kanila yung address eh. In 400 meters, turn left onto Egas Street. Okay. Egas Street. Turn left onto Egas Street. Sa loob yata yun dito. In Ano 1 lang yung mile, bulbo? make a U-turn. Na, andito lang ako sa may ano, na nakabukas pa yung truck ko, makikita mo sa karsada. Dito na ako sa loob, drinap ko yung pin sa'yo, i-click mo lang yan. Yung may yellow na ano, yellow na building, parang building. Oo, building, may mga truck, basta may mga truck ha, nandito. Pasukin mo, may entrance dyan eh. Mommy, go to Papa's home. Go to Find My Phone and try Papa with that. Mahirap kasi. Mahirap kasi puntaan nito eh. Hindi, dito lang sa gilid ng karsadahan. Tapat lang ng ano eh, tapat lang ng Oak Point mismo eh. 249 Oak Point eh. 249 Oak Point, Winnipeg, Manitoba. 249 Oak Point, Winnipeg, Manitoba. Diyan lang ang search mo. Ay, yan kayo siguro, yan. Ayan kayo, andito ako. Ayan, kumaliwa ka, di ba? O, yan. O, mag-U-turn ka dyan. U-turn ka dyan. U-turn. O, makita mo na ako dito, o. O, di, ano, andito sa loob yung Milewire kasi maraming ano to. Integra, meron pa ang TKS, andun sa loob yung Milewire. Patay ko na kayo dito. Andun na sila guys. Nahirapan din si Mrs. Pero first time pumunta rito. Ay, nakauwi na naman tayo. But anyway, ipapagawa natin lahat dyan. Papalitan natin lahat. Papalitan ko lahat ang gulong ko bukas. Tignan natin kung paano sitwasyon. Kalbo. Ha? Naol. Doon na lang, Han. How are you guys doing? Sarado na bukas pero balik tayo dito alas 9 para sabihin ko sa kanila. Sarado na sila ngayon eh. Tara. Kanina pa dito. Dalawang bis na kami pumunta dito. Oh, timbrado. Hindi ka naman kasi veterans. Let's go. I'll just wait here, okay? Ay, mga bibi ko. Aha. Yes. Nagpagupit. Let's go. Sige Han. Ano na natin, makauwi na rin ako. Gusto ko na rin makapag-shower. Gutom din ako. Ay, kiss na mamami. Tara. Ano natin yung mga kargamiento sa loob. Maano ma? Buksan ko doon. Alright guys. Mukhang magpapalit si Mrs. ng ano, biddings ko na. Kunin ko yung ano para malap. Oh sige. Ayan guys. Mustang boy Han? Ay, binigay yan sa akin sa ano. Pinahin ko yung iba. Bigay mo sa mga bata yan. Doon sa Loblo nung nag-deliver ako doon.
May mga pagkapagkain din silang ibinibigay sa loob eh. Look, bakit Walmart? Ang ano nila? Walmart nila. Oo nga, Walmart. Tama ka, Walmart. Balik tayo rito kasi sarado na silahan eh. Ay nako. Nabot na naman tayo ng gabi. Nagluto ko, Han? Han? Mga damit ko andyan sa loob. Ano eh? Oh, yan na naman. Tama ba ako? Abutin ko, ano ba? Dahan-dahan ka nito. Kasi ano na, ano na. Hindi ko rin siya ng aking pintuan ng aking fridge. Damage na rin. Sana yung mga naman ng Wala nang laman halos din ha. mga container. Wala. Dito yung mga damit ko. Ibaba ko yun tapos ilagay mo na lang dito yung damit ko sa may anuhan. No. Teka, bababa ako. Tingin ko sa'yo. Malaman kasi sira mo. Pinatay mo na? Hindi natatanggal ito oh. Dito sa pintuan dito. Sabi mo sa akin matanggal pero dandaan mo lang buka. Sa lahat. Di mo nilagay oh. Dahil ka bababa ako tayo dalhin ko doon. Yeah. Bakit looks like it? Dito mo na lang ilagay Han. Yung mga damit ko. Dito. Mayroon dyan sa ano, kulay blue. Tignan mo. Dyan. Ano? Ilalim dyan. Tignan mo kung ano yan. Basura ito. Oh. Oh. Ah. Ayan. You okay, Bake? Yeah, I'm just watching a video Okay. about you. Where's the light? Open the light. Dito na lang, Han. Lagay mo na lang dito. Marami mga ano, laundry. 3 weeks ba naman ako guys sa karsada? 3 buwan ba? Mula nung 18 guys. Dadaan, baka marigkas ka. Nung niluto nyo, Han, sabaw? Nagsabaw ka? Ha? Huwag mo kukunin yan. Alam mo, ikaw nagbigay sa akin yan eh. Sarado mo na lang yun, Han. Babalik pa naman tayo bukas. Sasabihin ko sa kanila eh. Sasabihin ko sa kanila yung mga problema. Ikaw yung parisado ko. I mean yung fridge, okay na? I-check ko na lang. Sarado na natin guys, nauwi na tayo. Hapunan. Tapos matulog, bukas balik tayo rito.
Sigurado nagluto si Mrs. ng marami na naman sa bak. Gusto ko na rin umuwi. Makauwi tayo sa bahay. Patayin natin to. Ayan. Okay. Ito na ako gasa. Ano ko rito? Okay. Alright. Okay guys, let's go. Bukas yung ilaw ko sa loob. Madidrain lang yung battery dyan. Balik na lang tayo dito bukas guys. Alas 9 para sabihin ko sa kanila yung issue. Ang buksan mo sa likod. Pakilang, pakibukas. Alright guys, triple check natin. Let's go guys. Pauwi tayo sa bahay. How you guys doing? Okay, let's go home and then we will eat. How are you guys doing? School? How's school? Mabuti? And then how's Good. not good? Guys. Why? I'm frustrated. Why? I'm furious. Sige na, ang dami mo mag-seatbelt ka na ba? Tara na, let's go. Doon na tayo sa bahay guys. Tuloy natin sa bahay. Nagutom na rin ako. I farted. Tara. Give me your seatbelt. Ayan guys, dito na tayo sa bahay. Handa ni Mrs. Dami na naman, no? Parang fiesta. Kung ganito Mrs. nyo guys, sabihin yung swerte kayo. Yan, swerte ako kay Mrs. Fiesta na naman. Meron tayong baked tilapia, han? Tapos meron tayong chicken, ginataang chicken. Yan, carbonara. Request na ulit yun. Carbonara, yung parang spaghetti yan. Tapos manok din to. Fish fillet. Fish fillet. O, meron tayong grapes, pansit. Tapos meron tayong ano to an? Baka yan. Baka. Tapos may kanin with Big sushi na. yung sushi ito. Oh, pinagsama mo na. Tapos salmon. Yan. Guys, kain tayo. Buong pamilya. Sino maglilid ng prayer? Okay, game. Ito na. Diyan na lang. Okay. Ito na. Wait. Ayan ka na naman. Bakit? Wait. Kasi Ate Clark, andun pa. Slide. Wait for Ate Clark. I got poked in the eye. Ano lang po. Like, Okay. it's okay na. Okay na. Okay. Sit now. Okay. Pray tayo guys. Okay. Name for the Son, Spirit, Amen. Almighty God, bless us and this food that we are about to eat, and share sick grace back out in their family here, and that the backbones of our first the stores in Jesus Christ, along with the name for the Son, Spirit, Amen. Alright guys. Tara guys, kain tayo. Okay, what do you want? Kakain muna kami. Nakita nyo, nasa bahay na naman tayo. Ayan. At bigyan mo nga rin ako. Ganyan. Noodles. Yun sa akin. Kain tayo. Tapos bukas po, babalik kami doon sa ano guys. Babalik kami doon sa... Hey. Kain. Doon ka na. You want some ice pop? No, I'm okay. I want ice. Sure. Tapos babalik tayo bukas doon sa Stop it! pinaganon natin ng truck kasi sasabihin ko sa kanila yung mga problema. Sige, bakit? Doon na lang. Si Sinel yan. Si Sinel dyan. Yung kasya naman. Guys, tara kain! Sarap nito.
Panalo. Stop it! But look at these ice Special noodles na linuto ni Mrs. Grabe. Is that ice? Yeah. Do not lean, dear. Pag late ka ng linyan, babasag yan. I accidentally banged my foot. Did you now? Okay, tara na. That's mine. This is yours? No, I You want this? No, I was just seeing that one first. Kumuha na kayo dun. Mami, give me this. What do you want, Nak? Guys, kain. Sushi rice? Mm. Can I get two sauce though? Look at sushi. Sira, ang diet namin ni Mrs. na naman ito. Who's gonna say thank you, Lord, for the food? Thank you, Lord, for the food. Thank you, Lord, for food. Right, Maki? Yep. Guys, thank you, honey. Sili. Guys, see this. Naglabang I naman. opened it. Ayos. So, school is okay, Baki? Why? I don't know, frustrated or furious. Why you furious? Frustrated. Keep saying that. What was happening with this school? He's furious daw. Bakit I daw? don't know. Galit daw siya. Why? I don't know. Why are you angry? There's I don't know. I no was playing there's tag. no reason you're gonna get furious. You have to go school study. Why you angry? Um, someone hit me. Who? Jaban. Jaban is the one who hurt me. Oh, ganun ba? Don't make fight, okay? If they hurt you, just play nice, okay? Okay. Anyong ilong niyan parang may bugat pa. Bakit? Punasan mo. Guys, kain tayo. Sauce. Sarap nito, ha? Clark, where are you? Come na, baby. I'm here getting some soy sauce. Bilis ko naubos, guys, oh. Meron pa? Sabaw? Oh, Han. Sarap, Can I eh. have the tab, Baki? What? I'll help you. It's for the children's hospital, the tab. Oh? It's that one. Oh, yeah? Add yan na pads. It's odd. Thank you, Mami. The GoPro is not the cool. Ayos, kain muna kami, ha. Tara, kain tayo. Tapos bukas punta na kami doon. I'll get you some water pa. Thanks, Lucky. Guys. Di ka gumawa ngayon ng ano, Han? Palamis? Hindi. Okay. Marami to. Yung gumawa ng chicken pilihan? Fish fillet yan? Fish fillet. Si Baki, oh. Mahilig sa pansit. Ayun, guys. Tara, guys. Kain tayo. Ayan. Bukas punta na kami doon. Oh God, thank you. Busog na busog ako, guys. Sira na naman ang diet ng Lakay Tracker. Gusto pa ba? Minsan nakakain tayo marami. Yan, no? Hindi ko nga natikman itong tilapia ni Mrs. Puro sabawalin ng takan ko. Yan, big sushi. Merong crabs yan. Crabs. Grips na Imitation tayo. crab. Grips na tayo. Oo.
So nga lang, wala kaming drinks pa ni misis. Pero ba tayong drinks, Han? Anong drink? Alak? Oo, okay. Tsaka na kami mag-alak ni misis. Busog ako, parang gusto kong, tumayo muna. Kumain na rin naman ako kanina, Han. Kinain ko yung natitira kong pagkain doon. Pero yung dalawang takal na noodles mo na yan, talagang nakakabusog yan. Kumusta na nga pala yung ubo ni Baki? Ha? Kumusta na yung ubo niya? Ubo? Di ba may sipon siya? Nung nakaraan nga, nagpasimple siya sa gamot. Karaan pa yan? Pero okay na? Ayan guys. Did you guys miss Papa? Yes, pa. Mami, did you miss Papa, Mami? Oh. Siyempre, na-miss ako ni Mrs. kasi kita nyo naman yung handa niya lagi pag umuwi ako. Kaya thank you. No. Kumain lang kayo na kumain. Nagigis ka na. Mom, Bucky's keep making Huh? deal with mommy to sleep with her. Okay, I'm sorry, I'm sorry. You're already 5 years old, Baki. You want to still sleep with your mom? That's not good. Right? Look at Ate Clark. When she started sleeping her own, what? How old? 4. Like 4. 4? Yeah. I thought it was 5 when I slept over. You all sleep by your own, by your 4. Baki, I don't know why. At age of after she slept in 5. She I slept don't know why Baki still want to sleep with mommy. Natutulog naman siya sa sarili niyang kwarto. Kaso, Saan ka natutulog? doon sa kwarto ng Clark. So, Kaso, gusto lang niya yung nakikita ka. makipag-deal nga siya. Deal pa niya. Ayun Ngayon guys. mga lang, papasimple siyang gumanyan eh. Ma'am. Ma'am. Gusto kasi andito si Papa. Papa. Ayun guys. Napagod ako, parang inantok na talaga ako guys. Ang haba ng biyahe, sinagad-sagad ko. Nakita niyo naman namin yung video natin. Pero guys, thank you for watching. Putulin ko na video vlog natin dito, Han. Continuous eating. Ate Sinel, say bye-bye. People keep saying that you don't talk too much. Ganyan talaga yung anak ko na yan. Bye! Okay, say bye-bye na, Baki. Okay, bye-bye. Guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. Home time ang Lakay Tracker. Ayan. Salamat ulit sa pagkain. First of all, siyempre kay Papa God. Ayan. At saka kay Mrs. na naghanda. Guys, bye-bye. Pagod na ako, inaantok na ako. Parang alam nyo na yung tsura ko ngayon. Thank you. Peace out. Bye-bye. Lakay Tracker.